Receive legit money online in just typing words. Hi guys! Kung nagtatanong ka kung paano kumita online o isa ka sa mga taong naghahanap ng mga work from home jobs o mga online jobs dito sa Pilipinas, ang video na ito ay para talaga sa iyo. Good news po dahil meron na naman kaming ibabahagi sa inyo na isang bagong legit online mobile application na pwedeng-pwede nating pagkakakitaan ng pera kahit nasa bahay lamang tayo. Isa rin ito sa mga legit paying app na trending ngayon sa Pilipinas kung kaya't wag na wag kang magpapahuli para naman madagdagan na ang iyong online earnings at magkaroon din ng stable extra income. Kaya naman kung interesado ka sa mobile application na ito, I strongly suggest na tapusin mo ang video na ito para wala kang ma-miss na kahit anong information tungkol sa new legit paying app na ito. Unang bagay na gagawin natin ay i-open muna natin ang ating Play Store at i-download ang Roaster Earn, Cash Rewards, and Gift Cards. Pero bago natin ito i-download, pwede nyo pong i-check ang reviews ng application. Based dito sa mga reviews guys, ay legit naman at mataas din ang ratings niya. Mas maraming nag-rate ng 5 at kaunti lang ang nagbigay ng less than 5. So legit na legit talaga ito guys. At dito pa nga lang sa ratings ay malalaman na natin na maganda nga ang application na ito. So ngayon, i-open natin ang application para maituro na namin sa inyo kung paano ba gamitin ang app na ito at kumita ng pera. So dito guys, since bago pa lang tayo sa application na ito, ay kailangan muna natin gumawa ng account. I-click muna natin ang I agree at i-swipe lang natin hanggang sa matapos. At i-click lang natin ang next na nasa itaas. So dito na tayo gagawa ng account. Pwede mong gamitin ang iyong email para makagawa ng account at pagkatapos ay i-fill up mo lang ang mga kailangan para makumpleto na ang iyong profile. Pagkatapos mong mag-fill up, ay i-click lang ang next at maghintay ng verification code na isi-send nila sa email address na inilagay mo. Iligay mo lang ang verification code o OTP at pagkatapos ay i-click ang register para makagawa na tayo ng account. Ang maganda dito guys ay makakakuha na tayo kaagad ng coins sa unang open pa lamang natin dito sa application na ito. Pwede mo po yung i-times 2 kung i-click mo ang watch videos. Pero sa ngayon, skip muna tayo dyan para maturo na namin sa inyo ang iba pang ways para kumita ng pera dito. So ang coins nga po pala ang kailangan natin dito para kumita tayo ng pera. Mas maraming coins na maiipon ay mas maraming pera din ang ating makukuha. So para maka-earn tayo ng points o coins, makikita po natin dito sa main dashboard ng application ang mga ways para maka-earn ng coins. I-open muna natin itong pinakauna, ang offer wall tasks. So as you can see po, makakakuha po tayo dito ng 450 coins sa unang task at sa ikalawa naman ay makakakuha tayo ng 500 coins. Dito naman sa offer wall task ay kailangan lang natin ito i-install and once na-install na natin ay agad na natin makukuha ng 450 coins o yung 500 coins. Dito naman tayo sa pangalawang way para maka-earn ng coins, ang flip the coins game. Bale, ang gagawin lang po talaga natin dito ay maglalaro lang. Sobrang dali lang po talaga. Itatap lang natin ang ating screen at makakakuha na tayo kaagad ng coins. Kung pamilyar kayo sa larong heads or tails, ay pare-pareho lang talaga ito sa larong iyon. Kung heads ang pipiliin mo at heads ang lumabas, ay mananalo ka ng coins. Hindi pa naman namin na-try na matalo dito, so feeling namin panalo talaga lahat. Walang talo kung kaya't sigurado mas mabilis ang pag-iipon natin ng coins na hindi nasasayang ang ating oras. Pangatlong way para kumita tayo ng pera sa application na ito ay manood tayo ng mga videos or advertisement na makikita din natin sa main dashboard ng application na ito. So kayo na lang po ang manood para mas mabilis pa naming ma-explain sa inyo ang iba pang ways of earning. Pang-apat na paraan para kumita ng coins dito ay ito ang solve ng mga simple math questions dito. Sobrang dali lang po talaga dahil aside sa mayroong given choices ay pwedeng-pwede naman tayong gumamit ng calculator para mas mapabilis ang ating pagsagot at makaipon ng mas maraming coins. Panglimang way naman para makakuha ng points dito ay maglaro lang tayo ng CAPTCHA. Ito din, sobrang dali lang guys. Gagayahin mo lang naman kung ano ang lumabas sa inyong screen. Pero dapat lahat talaga ay nagaya mo. Kapag big letter ay big letter din ang ilalagay mo. Kapag small letter naman ay small letter din ang ilalagay mo. Ganun lang kasimple guys. So hindi na tayo magtatagal dito at punta na tayo sa pang-anim na way at yan ay ang scratch and win. Bale ang gagawin lang natin dito guys ay buburahin lang natin itong box at makakakuha tayo ng coins kaagad depende sa kung ilan ang nasa box na buburahin natin. So depende na lang sa inyo guys kung saan nyo gustong maglaro. Meron pa diyang spin at surveys na napakadali lang din gawin. Lahat ng ways nila dito ay legit talaga at sobrang dali lang laruin kung kaya't siguradong hindi talaga masasayang ang oras nyo dahil bukod sa nag-i-enjoy kayo sa inyong free time ay kumikita pa kayo.
Kung gusto nyo namang madagdagan pa ang inyong coins o mas mapibilis pa ang pag-iipon nyo ng coins, ay pwede kayong mag-invite ng mga friends na gumamit din ng app na ito. Bawat isang invite ay makakakuha kayo ng 400 coins. Sobrang laki kung kaya't mas maganda rin kung mag-invite tayo. Pero optional lang po talaga ito guys ha. Meaning kahit hindi tayo mag-invite ay makakakuha pa rin tayo ng coins at makaka-payout pa rin. Kung gusto mo naman mag-invite ay i-share mo lang sa mga kaibigan mo ang iyong referral code na makikita sa ibaba ng iyong screen. Meron share dyan, i-click mo lang at makikita mo ang inyong referral code. Yan po ang mga ways para makakuha ng coins na pwede nating ma-convert into real money. Ang susunod naming ibabahagi sa inyo ay kung paano nga ba tayo makaka-payout dito. So, kung gusto mo nang mag-redeem ay itap mo lang ang iyong profile na makikita sa baba ng dashboard ng application na ito at agad mong makikita ang redeem. Since wala pa tayong maiipon na sapat na coins ay hindi pa tayo makaka-payout via PayPal. Ang kailangan nga pala nating ipunin dito ay $10 para ma-withdraw natin ito via PayPal. Isa din sa mga nagustuhan namin sa application na ito guys ay kahit hindi mo ma-reach ang $10 ay pwede ka pa rin makapag-redeem ng inyong income sa application na ito sa pamamagitan ng isang gift card. Itap lang po natin ang redeem na icon na nasa katabi lang ng home icon sa baba. So dito pwede tayo makapag-payout ng $0.40 at ang kailangan lang natin ay 10,000 coins para lang po nating binili ang gift cards na ito gamit ang naipon nating coins. Kailangan talaga na mas maraming coins ang maiipon natin para naman makabili tayo ng gift card worth $0.40 at matransfer natin ito sa ating PayPal account. So yun lang po guys. Sana ay makatulong sa inyo ang mobile application na ito para magka-extra income kayo kahit nasa bahay lamang. Kung naghahanap ka naman ng mga work from home online jobs, ay pwede kang bumisita sa aming channel at i-click ang aming videos dahil marami na rin kaming nagawang mga legit and paying work from home job videos na maaaring makatulong sa iyo para makahanap ka ng trabaho at magkaroon na ng legit na income online. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, ay pwede mong i-share sa lahat ng kakilala mong gusto rin malaman kung paano nga ba kumita ng pera online gamit ang kanilang mga mobile phone at kung ano nga ba itong si Roast or Earn, cash rewards, and gift cards. For more related videos, click on the link below. Thanks for watching, and God bless.